Nagkakasakitan kayo dahil sa isang babae? Nagpapatayang kayo dahil sa isang babae? Na hindi lang siya isang babae. Siya nag-iisang mahal ko. Na inagaw sa akin, Dave, na wala kalaban-laban. Anak, kasi sana naman, hinintay mo na lang na si Dave ang magsabi kay Audrey. Eh, kailan pa yun, Nay? Ha? Wala na akong tiwala sa pagiging duwag ng anak niyo. At kung tuloy kami magkakasira ni Dave, huwag na huwag niyo sisihin si Audrey. Kasalanan ni Dave to. At huwag niyo siyang pagtakban. Alam mo, kung nakakabili lang ng tao, bibili ko kayo ng tigisang Audrey. Nay, hindi kami mga bata. At hindi isang laruan si Audrey na pinag-aagawan namin ni Dave. Naiintindihan niyo yun? Hindi naman yun ang ibig ko sabihin eh. Hindi na mahalaga sa akin kung anong ibig niyo sabihin. Kung mali ang intindi ko, dahil laban na rin namin ito ni Dave. Dahil niloko niya ang babae, pinagkakatiwala ko sa kanya. Ano naman na yan? Ako na naman. Ako na naman magpapaubay at magtitiis. Ilagi na lang ganito sa pamilya natin eh. Pagbibigyan ko si Ramon. Pagbibigyan ko si Dave. Eh ako na eh. Kailan maging ako? Yung ako lang. Yung ako naman. Nagkagulo na pala dito. Dapat pinapulis mo yung JR. Eh, ma'am, hinayaan na nga ni Sir Dave na makalayo si JR eh. Alam nga namang magbida pa ako. Eh, ma'am, peke pala yung kasal ni Sir Dave tsaka ni Ma'am Audrey, no? Kaulap pag lumabas yan at malaman ko sa'yo nang galing, umanda ka sa'kin. Sila doon. Ako punta doon para awat sa kanila. Hindi na, Lola. Huwag na ko kayong makialam. Kawawa, Dave, kasi Audrey palagi na lang away-away, Dave. Alam mo talaga kung pare-pareho kayong lahat. Ano ibig sabihin ninyo? Si Audrey pa mali ngayon? Ha? Bakit? Kasi hindi siya mapera katulad ni Dave at ni Ingrid. Kailangan mo muna akong magpaliwanag! Kailangan mo muna akong magpaliwanag! Dave, kahit ilang beses na paliwanag ang gawin mo, walang kapatawaran ng panluloko ang ginawa mo sa akin. Audrey, hindi nga ako eh. Si Mamita! Sige, Dave! Mangsisi ka pa ng ibang tao. Lalo mo lang dinidiin ang sarili mo kasalanan eh. Dave, for once, pangatawanan mo naman ang sarili mo kasalanan. Alam mo, hindi ko panghihinayangan ang mga nawala sa buhay ko. Hindi ko iiyak ang pagwasak mo sa buhay ko. Alam mo ba kung bakit ako nasasaktan ngayon, ha? Dahil ginawa mo akong tanga! Binigyan mo ako ng peking marriage certificate. Peke pa lang kasal natin, ha? Dave, wala kang konsensya! Wala kang konsensya! Sinasadya, Audrey. Natakot ako na baka mawala ka sa akin. Dahil mahal na mahal kita. Kinabubuhian kita! Kinabubuhian kita! Mula noon hanggang ngayon, ganito kaliit ang tingin mo sa akin, ha? Hindi. Dave, isa akong boba, isa akong tanga, ganun ang tingin mo sa akin? Dave, dahil doon, hindi kita mapapatawad!
Takot na lang! Balis ka na! Isa ka pa eh! Alam mo, umalis ka na! Umalis na kayong dalawa! Napakabilis mo rin, ano? Ano? Sasalo ka agad? Oo! Kung dati sinabi kong hindi ko siya agawin sa'yo, ngayon gagawin kong lahat para makuha ko siya ulit. At kapag sa akin na siya, hinding-hindi mo siya mababawi sa akin. Kahit ikamatay mo pa. Kahit ikamatay mo pa! Para mabuhay ka. Binigay ni Dave ang kidney niya sa'yo. Tinugtungan ni Dave ang buhay mo. Kapalit ng pagpapakasal ko sa kanya. Napakalaki na nawala kay Audrey. Dahil kay Dave. At dahil sa akin. Kung may magagawa lang ako. Kung bibigyan lang ako ng pagkakataon. May balik ang utang na loob ko sa kanya. Dati na siyang namatay para ako mabuhay. Kaya ko rin gawin yun para sa kanya. Kaya ko rin ialay kay Audrey ang lahat sa buhay ko. Bigyan mo sa akin yung buhay niya. Kapalit ng buhay ni Jenna. Pakasalan mo. Una kong minahal si Dave. Pero mas higit ang pagmamahal ko kay JR. Dahil sa pag-ibig, hindi ko na ginamit ang isip ko. Matagal na akong napupulaan ng mga tao. Pakiramdam ko, masama akong babae dahil hindi ko magawang mahalin ang sarili kong asawa. Pero wala nang sasama pa sa ginawa ni Dave. Napakalupit niya.